kalman laeng. Programang ingkay pakangigan kada kitang tutuma pagkasalitaan tibiyag kinayat akas lang napasamak laeng iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laeng. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biyag. Idi kalman laeng. Sagodayon nga ti surat ti pakasalitaan iti kalman ni Rodel nga napawalwan iti nakapilit Turki kunana toy idi kalman laeng. Idi, kalman laeng manong naming. Tay papilit lata ni Leia nga girlfriend ko ti agturong sa Manila tapno sadya kanong agtrabaho. Diya kaya napalubusan manong. Tano awan ton dito lugar mi. Sinunto pa iti paspasyaran. Ano awan ton dito lugar mi sa sinunto pa manong name iti panakpake. Kinapudno naman ng nami nagbalin idi nga kontrobersyal ti relasyon mi kini Leia. Nagsipod adakam pa lang idi ti 4th year high school. Idi adan relasyon mi. Ada dagiti gondaway manong nami nga masalsalamaan da kami dagiti kaeskolaan mi nga masaba kami nga sumbrek idi eskwela. Idi first period mi manong. Ket kaputan na sa pamat nga aglukat ti eskwela, ket sa pamat ti janitor nga agdalus. Agasem, alas 6:30, uno alas 7, 3 minutes, 30 minutes before the flag raising ceremony. O 6:30 adda kami sa jay. Wen, ket ito na ti kwarto nga dududwa kami manong, siyempre, maramid minto at ag lips to lips nga inarako. 16 years old. Naka-imas manong namidi kiti lips ni Leia. Nakabangbanglo tisang awn na manong nami. Tanapudaw nga naurnos dagiti ngipen. Kastakmet manong nami agpabanglo akmet ang agdigos. Tapno kadigdigos ming agpadpada. Kastao na iton manong nami. Idi kapauting kampa nag-lips to lips. Ada di kiti gundaway manong nami. Nasapulan min tinalinglingid. Mapangkamin manong nami. Iti CR. Tapno di kastagat. Dito kami nga agpapas. Mawamatan ti gundaway mi ata. Agsasarunumatan nga sumangpet manong nami. Di kiti padaming estudyante. Ngimnandaan namin aduda kami nga naduktalan manong nami. May report kami pa yan, iti principal office. Napayaban pa yan, di ginaganak kada kami. May mawon ti maaramid data, kaya naet kami nga rod. No pa ibagbagada, nga ginadayo kami pa ilaang, baka no masikugak ni Leia. Yung virgin pa ilang iso naman. Kamo iti dahito, manon nemi, medyo naglaylo kang pa ilaang, kat syempre, dalatamad-latad, nalimid nga, panagsinarak mi ang maging ganang ti holding hands, kinapagbit lang inarakop kaninag eh. Inagraduan kami ti high school, agpadpada kami manong nemi nga saanin nga simrek iti college. Simrek iti construction, manong nemi idinto ta isuna, napamet nag-sales lady. Idi madanunan manong nemi iti may kadwa nga 20th anniversary mi. Dumet, katang kasusuldok met idi manong. Nagbakasyon met. Kat siyempre, idi-date nga kaaldawan, ti bakasyon, Domingo. Nag-date kami manong. Napangkam naglan. Kalpasan na manon nemi, napangkam nagboy ti sine.
Ito nagtipagsinyan manon nemi sa mimat nga sangsangwen ti babuyan no tiket permi nga kastahon iti inili mga agin inarako agin inagek isaluksok ko dita kulap ko iti barukong na manon nemi way nagpintas idin di sukog ti barukong agin ga nagtungpalan na manon nemi damo mi iti sumrek iti hotel. Sang kumapilay di akayat manong nemi ni Leia takayat na kano nga tag salimat-matan ti dayaw no. Batakat may ngarod mabalin katagpatpata kami mat nga narugso manong nemi. Gabutad da kami ni uneg ti kwarto nga awan ti makaiparit awan ti mangkit-kita kada kami nakawaywaya kami nga nangikaten ti amin-amin nga pagananay. Pimpindas ti pambagi ni Leia manong champion. Kailangan ti sabaling inaramid ko idi no dinang digos kayang kuha na ka nagiti agkakabarang agkek. Idi na dumaduma paset ti bagina. Nagidibibig na, iti tenged na, iti barukong na. Kat mangit ko manong nemi nagiti adada makaparugso kanyak nga asog ni Leia. Kuna na oh, Rodel. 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 Agpadpada kam idi nga agdadamo manong. Naman pinabayagan, nararamiden mitagin rin agin inage. Gagabot tamayatan tiriknak manong nemi numampaisan na kumakayat tanasakit ko na gagangi dayta. Nganda ito yung tipanawin ko nak. Dada ka po na manong nemi nga talagang ipapilit ko aging ka manong nemi nga rimso din na orel naglituok manong nemi nga simbrek dito yung armas ko nga nang pilit nga rimsuod iti kuweba. Rodel Leia manong nemi dayta kinagunus tirik na wen kinaubing mi manutawin mi idi manong nemi apaglabis mi nga 17 idi tayo paayan nga namin pinsan ni Leia ti kinabirhen na kaya idi ta maramanamin, te kunadan nga numaramanam ket subli-sublianam. Dan danimit dinuminggo idin manong naming ag-date kami. Dan danimit dinuminggo idin manong naming ag-check-in kami. Idi talo nga oras kas taon iti pa nagpapaso. Nakadadupayan nga posisyon ta mumi manong naming. Tano adag istorya, kastoy nga posisyon, kastoy isumot ti tantandaan na ket aramidek met mano. Amumin ba yan, manong nemi kinaan na kunada nagmayat ng runa. Nukas tangi ibaga manong nemi nga ni Leia kunana. Oh, napanak manin, Rodel. Oh. Nag-imas manong nemi di ko na nga panang sip-sip ko isurot na di patong na nga mangingato. Nagmayat man. Adun nga posisyon para agraman pa yan pati dog position manong nemi kit inaramid mi. Okay. Nagmayat kit din manong dog position. Sanan to ikarigatan nga tiri-tirin niya tengad na kat ikarigatak tumat nga abuten habang nga naka-position kam tikas jay maaramid minto pa lang teg lips to lips manong. Nagmayat. Kaya't lang asawan manong nemi nga adon ti nagpapasan mi, adon ti naglablabsan mi nagpapasan kini Leia. Kalpasan na ipakada na manong nemi nga mapan sadya Manila, sadya kano agsapol ti trabaho na. Tiyak kayat ang. Iso nga numabalin manong nemi ti dayta nga pa nag-date mi, apa nagpakada na kanyak numabalin kat saan ko paluspusan.
Ori madanaw nan lang arudan manong nemi, iti pa check out mi. And then, nalpas ang talong oras. Pa-extend ko. Dito ita. Ano ko matpakadanagam? Siyempre, no agin na dayota, kasano na makasarak kan sa bali nga lalaki sa Manila? Dawang gati pa nagtalek mo kanya. Kasano na mailiw kan to? Oh, sinong harot ti pangikawan na mailiw ka? Di, kudkudag tulatan, no, danabuto. Siga kidi baka na mailiw kan to kanya, sapul kan to ti baswiram. Hanggang kami nang umatadayo, dito'y kalatang nagtrabaho. I'm sorry, Rodel. No talagang ipatpatik na, makauray ka. Kaya no talaga si kakensyak tinikari, urayan na. Kasano kabayag na? Tsakla mo. Awa maramit ko Sige, palubusan ka. Kat sabi ko man, tas hanggang to nga makalipat, Leia. Sabi ko man. Naging nadayo kam nga road manong nemi kini Leia. Awam pa lang iditi cellphone manong. Surat. Long distance ididamo manong nemi nakaawat ak ti surat na imbaga na nga simrek kano akas katulong. Wen. Ano kaya't kung matawagan ni Suna long distance, internet, telephone number iti pagyanan na. Sa dembaga no anya nga altaw ken oras nga mabaling tumawag. Hasta nga ro tinaramid ko manong nemi Domingo matimbaga na ket sweldo, siyempre indultuloy ko ti simbrek ti construction na panag dita paglong distansan. Siyempre, agkastusak manong tawagan. Hello. Ket siyempre bagada long distance to Leia from Rodel. Kasta pala idi manong nemi ti komunikasyon. Sa nga esta nga nakalalisto. Hello, Rodel. Hello, Leia. Kumusta? Kastoy. Hanggang manigatan pa nagtrabaho kas katulong, mga ron. Ijak maanusan Hindi, nagsapol ka sa bali. Kasta di bagbagak May manuhan na bulan mo tan. Kaya dito yak kadagos nga simbre. Dahil nam nga bulan kon. Barbaring no. Anda kapunpal mo, kapunpal ko, lalaki, babae. Kadawawisan nagsitrabaho na, mga trabaho na. Waitress. Agkakasarang kang munukuha ang pagarikat na mayata. No napipintas di bayad. Napipintas ka no sa jet, ado ka no tip. Sige, long distance na ito. Ang mukha. Pasensya ka na. Oray nagsusurat ka man lakad na ng tatang mo. Una, binulang nagpawitak nga Basta sweldo ak. Agrekamon ta nga ron, makaping ano basit ipatulod ko. Kasano ko katulong ak lang. Yung barbare nga, no, makastrek ito ng waitress. Baka napipinis ng trabaho. Gabot adot kano tip. Baka no, adun to di maipawid ko sa Jabalay. Aging ka manon nemi nga babayan met lang di surat na imakar kanon. Kadakdakal kanon ti sweldo na manon nemi. Iso na lang ta mapuypuyatan. Anong nemi tuloy ko met iti nagtrabaho ti construction kat nung hasta agin inana kami. Pare Rodel! Are, sino pang panunod maya? At ay nubiyak sa Manila. Abig katawa ka.
Ano't ba alam na pampanunutam nga rod? Si Kamit, malaglagip ko lang ha. Mailiw ka. Siyempre, damat nagpadasan min. Hindi adda pa lang dito. Akat siyempre, manson mi. Agasam ta dinuming ko, partner. Nag-hotel kami. Oo. Kat mailiw ka. Mailiw ka. Anat aramidem. Awan? Data imam. Ususarim da imam. Partner, kat an-anos mo na ya. No awan dito yung ba girlfriend mo. Mangalak at reserbam. Oh? Kasla di na ka lalaki. Kasano no, maamuan na. Kat sambong ipagpaka mo ah. Sika mong pilakas na lalaki. No awan dito, mangalak at sa bali. Adan to pa natin, ada dito, ada pa sa bali. Alaman? Ada para first Sunday na. Ada para second Sunday na. Oh. Sino ko ma? Ito dita. Kasla kanya. Dua tinobya. Agamang mo tapay ah. Yung dita mo nga karelasyon ka. Kanya, natanang ka lagi di. Among schedule ti amin. Kahit mo son, handa mo. Gamamuda. Nga mamumutan na ibabay na naduma. At dagiti agindi di. Oh, hambot ang kumata boyfriend na. Wala damad lata ore mo amon mo. Kat nung astang edit ko ida. Ni ko maani kat first Sunday. Ni Margie kat second Sunday. Oh. Sa kung tumanin, isublat ni Ani ti third Sunday. Sa tumanin ni Margie ti fourth Sunday. Kasa taramidan pare. Bam. Ito na sa Domingo. Ako iktan to. Yamamukang ka. Dikit atong mapapayag, pili ka to. Inawis na ngagpaiso manong name ni Ricky. Yung sa amat ng aldaw. Rabi mo ti Sabado manong bagong sweldo. Napanak lang, nagkawid akla ito ito'y balay ka nagsukat manong name kalbasan na uminakundagasen. Manong name kadi itimet bar, beer house met nang ipananakan niya manong sapoy ya. Itimet chair, okay to man. Nasaan ka makanobya ka na kita agin dita. Dito'y ka. Og pili kan. Najakay mo na dyan. Sino? Dito na. Najakay ang bangatan. Tsaka yan, uminom ang klatan di beer. Ngayon din nakatalo ako na beer, umapapalak mo tin kini Rico, manunay mini Eric ko na kuma. Tadanin table na. Nangalak mo tin natin table ko. Baka nutnagan na. Baka nutnagan na, manunay mi, kadidita irwar ni Eric, ti partner na inruar ko matana ni Eba. Ketore lang nagabay nga kwarto ti hotel manong nemi tinangisterkan mi kanakitituwa nga GRO manong ni Eba. Tiyan mo idi ni Eba manong nemi nagdadamo at tama sila natagal alumiim sa anak nga ron nga nalastog wano nakuti. Iso nga tinaramid na manunimik isun tinanguksot iti arwatek ni muna. Iso pa yun manunimik tinangikat iti pandalon ken brief ko. Hindi makita na ni napintas ng armas ko. Ang dagos na matlan ngayon sakmul manong. Dati nga mabaya po. Sakmul manong. Aguri ka, baka pumutok dyan. Kapag pumutok dyan, gunak, manong nemi inyulana. Kalbasan na kiti sumatenti mo na rang romansa kanyak, manong nemi. Iti arapaap ko ni Leia iti adda. Isong imbes ng Eva, iti inyasog kong imsan. Leia. No, I'm Eva. Oh, Leia, Eva. Leia, Eva.
Leia, Eva. Kinudot na. Bakit kasi Eva? Bakit kasi Leia? Eva ang pangalan ko. Pasensya ka na. Eva kasi, Leia kasi yung pangalan ng girlfriend ko. Oh, siya ang sa kanya yung imagination mo. Pasensya ka na. O sige, mas magaling ba siya o sa akin? Siyempre, mas magaling ka. Oh. Naglaing manong nemi di gusan na kadagiti agkakabarang agek ni Eva. Tinaduma-duma pa siya tibagkik magusto nila unay manong nemi nga mapanisak mo. Ako rin. Sakmoit ko na. Manong nemi tinagidyatan dalayang laspag dito nga Jero. Pati barukong na manong nemi tiwan sanas na nakalukluk na. Kaslad anak na pa yan, man. Mga anak ko may diyababang ang jakayat ko na. Kinapod na. Saan nga kinayat manong nemi ni Eva iti nagpatagkwa aging kang dinak pinausar iti kondom. Tako na naman manong nemi no sex, no condom. No condom, no sex. Mayat metak maprotektara na. Nagtungbalan naman nung nemi, siyempre, nakaraos din. Yung sangkon nga inulit pa, manong nemi. Sangkon nga inulit pa, agsipot na dyak hayatan. Ano makalat sagit ko, baka malipatak nga, agusar ti kondom mo, no, baka no. Iso nga daw ako isa nagmanan ni Eric, manong nemi, saan ko na kinaya? Ayun ka, manong nemi, nga naman tawagak, ni Leia ngim no ti aldaw manon nemi saan ko matawagan sa ko matawagan ni tirabi ngam nakapigpig sa nakaringring ko no? Anamin di pagtrabahoan dito restaurant oin itirabi kituin nagito may mga mangrabi o may agiinom baka resto bar. Restaurant and bar. Ngayon dito yak restaurant. Awana kiti bar. Tapay. Awang nagsansan na ay ka. Kawan. May iliwag kang kani. Ano nga ubaram di aldaw? Yung maturo ka. Abig patpat ng kaita. Pasaray nasapaak nga rumwar. Diya ito na nga maturo ka. Iti. Adulanin sa sulod-sulod. Sige. Kala dubrak. Alam, kada customer ko. Ay, ayaban na kon. Ada ka table ko. Ka-table. Kahit mo sawan? Nagbalin ka ng GRO? Ne. Ako madlagam nagdumaan dagan ni Eva manong. Kadagpaiso manong nemi nagdinamag ganiti lugar mi. Ani Leia, manong nemi. Kata, sabali ka nun. Tibagtrabahuan na dyan Manila. Kaslasana gidi mamati manong nemi. No, saan nga kas dyan trabaho na? Mapatsim ka di nga rodbat nga maparenovate, nga mapatakil da dyan balay da. Nanang, kaya dakas na nagdindinamag. Alam mo, nanang, hanggang po tamaritis tinakan nyo. Kita, ay, sus, po, ay, agi magbaga kaya, tiba kang pepeso. Dabang manik ng yun. Tisal sa lunsod, no, ang peso, nga, na-renovate, nga piminta sa dimakkel, jabalay da. Dito ti issue. Hanti issue to, no, dyan trabaho ni Leia. Ito,
Pangalan na kumorti pa po nga dakkel nga daado nga kwarta. No saan ka kasi trabaho na laman. Kasi kamal na nagkuna. Agyan iti restobar. Ag duty therapy. Restoran ken bar. Ato da kita giinom. O, agpupulutan. Ada siguro waitress sa balimat na kita GRO. Baka may samatin ni Lea ang girlfriend mo nga GRO. Manong nemi na ibagag na ito'y kani Eric. Likliklikam ni kita GRO partner. Ikapat din mo kaya't nga maamuan di girlfriend mo. Nga mapapangkahit yan ta video okay baro no ana. Tiyamat kayong girlfriend mo. May sabat kayong nga GRO. Sana po doon ito. Ay, sasapo yan. Siga malinag ko na. Nga busy iso na. Nga ada mangitib-table kayong kuwanahan. Uri makitable no sa nga mairwar. Eh, sasapo yan. Among partner. No, 10% da lang di mainom da. Iti makorkwartada. Awang gas jay, nga damag, nga do. Takil ti pau-pau 8. Ni Lea ka naginaganag kang kuwana. Kinam tila nga nagkakapsat na. Kinam tila nga nagnaganag kang kuwana. Feeling rich. Kaslada iti abroad ti anak da. Madalang sa Manila nga GRO. Anya mo, baka maminduang ang pairwan iti may isang rabi. Kadrakil ti itid da nga tip. Si Kamil nagpuna nga nalaing ken talaga nga nalapsat ni Lea, di ba? Kaub-ubigan na partner. Oh, mangnamnama ka kadi pa lang tikas kang kuwana. Sumapo na kanti sa bali, partner. Nagado dito, padasim ni Ingrid. Sino Ingrid? Dati servidura nga may sa, di pa pananday naman. Abay. Pati sa Jess, sa usawan ng bayan yun eh. Pagkunam, basta ibagbagada. Tila masartara ka nga rada. Nagpili kan tumat kami. Ano naman nagpili? Siyempre, di mo kayat ni Eva. Kinayat ko na. Di mo matbara sublyan. Diyak nga kayat nga tuloy ni Kasjay. MT or Orayam, GRO mat lang. Kaya di mo kunayan, ito nagbakasyon ni Lea. As pagarigan. Kaya't muntong mapanmet Irwarizona. Sa bagay, no si kanto ti mangrumansa king guanakit libre. Ngayon patsyon nga ta. Nga hampay nga nakasarak ni Lea, itinalalay ng imsika. Baka da na kayong laman na, nangruna ka na gini foreigner. Sa may sakayad mo ka di pa yung harot ti babae, nga numanon nga lalaki ti nakagaraw na karaman kang kuwana. Iti na minsan manen manunaymi nga nagkanag iti kundaway anatawagak ni Lea. Kaskas di nga naringkor. Abay kami na ikarkit mo tikas nga tumawag. Kaya suman lang, di ba baling ka parang tawag ka? Ti Aldo, di ka mat sumungwan. Kahit ko lang mamuan tipod no. Magpapaso na agwarawaras nga damag di lugar tayo. Nga niya. Ang may sakan nga GRO. Sa wanda no, ani amat kahit da nga sa wanda. Basta tinaskan kahit ada maipawit ko akwarta. Ang kasapunan datatang kinana, kaya nagdi kakabsat ko. Bigla kayo mata nabimak na nga. Siyempre, nadangor ti kalagagom ko, may nagtrabaho dito Manila. Tapno mayaon kami tirikat. Tapno sa ngagtalinag ka kasi ti balay mi. Napintas ti balay yun. Kasla balay ti agtrabaho nga OFW. Dapat lang. Kang kanayin nga, mangisip-sipro na kita kakabsat mo ng pandagbasa. Idikit kurong-kurong. Tukugurin ni tatang mo. Etan, owner type job mo ten. Nga da, guyod, pagpaguyod na. Di na may mayatap no, napimpintas ti pagyanan di kiti mapanagkatangin nga baboy. Amo mati negosyo ni tatang ko. Dakil po nan.
Sa lapayan nga baboy ti tarakan na. Ang dapat tarakan na nga bakan. Kasano lang nga ti kaadot customer mo. Diskarte kon dito. Basta nasken. Kahit glupos ti biyang ni. Umaray kayo papanan na nga nagkapoy tinarukit ng trabaho, bahala kayo. O ninurugit kas pagarikan, depende adya pa ka itong palan na. Talaga ka din nga may sakan nga aday ti pitak. I'm sorry, Rodel. Leia, nagkari ka idi. Gan nagkariakmat nga rurahin ka. Kahit nga din asawan nga awanin ti maoray ko. Nadalatakan ka. No orayan nak, di orayan nak. No saanin, di saanin. Nawaya ka mo't kamangalat sa bali. Siya ka di palang tipat-patig mo? Siya ka di palang tipat-patig mo? Umuna nga sungbatan nak. Umuna man na sungbatan sa lutsut ko. Sikat umuna. Alawan ano gotek. Husto kayo. Pairwara kon. Tilad nga lalaki. Ita, di sa lutsud. Do you still love me? Saan ko na sinumbatan manong? Ibaba akong di udutibo. Manong nemi ka po ka na ito'y amok man ngagpaiso sagpaminsan ti uminom ti arak. Takas gagangin ni construction worker no kasta nga mumalem nakutit-kutit bulbulong kunada. Konforme no sinut umuna nga mangala santo pasrunuan ti maysa. Mabanag lang magidangdang ngay latta ka nakuwada ini pasaremat sumimsimak. Ngimi di kas tumat tinapasamak manong nemi syakban tumuna siya akong tumuna ngagpala. Ngayon! Oh! Sabi na nga, trabaho tayo, tayo uminom. Yan, napagisundo mga makaluton dyan kusinera tayo. Mangantay taon. Ngayon! 4 kantos na ginatang ko na eh. Mahamo kayo tumatang ng mga Paris. Oo, dapat ginatang ko na pulutan. Lamay kayo, kakatwa! Kunanto kanyak ni Eric. Antay barbarte ka mala. Si Kamat partner, apay, nominong ako, nagparte ka ako. O nasaan ka dati akas to eh. Da kami din mga ayab kang ka, amang pilpilit at nominong ka. Eh, mita, si Kapay hindi mo nagpala. Naawanan ti makita mo nagpala, si kantumat man ti gumagpagatan. Ito na kwan, di ka pa mang manganan, kapat mapartek ka. Anta barbartek ka? Nilay at first love ko eh. Hindi ang takampay lang ti high school. Yung kanik kayo sukat isuntulahin. Kaya nangarot problema ita. Nung kas pagkakanta, agay katon ni Leia, iti trabaho na, kaya nagpurgod ton. Kasla OFW magpurgod ah. Kat talaga matakas na, di ba? Diyak kayatin ko na. Aglaos man so na to, di ba? Aglaos to man. Kaganaran na ita, takubingan na. Isod ka po ng adot ti, ay papawid na kwarta. Adun to man hindi kayo sumurek, nga kabarbaro, nga ubing misuna. Siyempre, aglaos ton. Tako na da agpurgod ton. Kaya nakas pagkaraganta agpurgod to isunan, kaya subli dito yung probinsya. Kahit munto ka pala isunan. No, awan ti baka inlaban na nga mangiruar kang kuha di kapitakan kahit ikasar na. Kahit nung aspagarigan tag subli iso ng agpurgot kit livre kahit munto pala iso na. Tsaka mo. Partner, no saklang di si Kam. Makita kalat sa balin natin na dalos. Sana kas kinileya, si Kamon ngagpasut imuna. Ngim nabayagin nga lugluglugan da.
Pinadas ko mat manong nemi alinipat ni Leia. Kaya nagsapulak ka na kitila babae manong nemi nga mabalin ko ang pangibaw ingan tirik na. Aging ka manong nemi nga dimteng ni Lani tibiyag ko. Namumugiso na manong nemi ti may isang department store, may isang sales lady, iti mapanak umatang kahit kumati mga sibro ti pantalon kan t-shirt ko na. Na isem, na biyak da kiti matana, duwape kit di singin ti kalid na. Hi sir. Ano na mo? Lani? Hi Lani. Sakman ti Rodel. Mabalin ti agarib? Oo. Mabalin ti mangarib kang kakunat. Mabalin, balasang mo pa Sika ngay, baruak. Awan nobiak, at daiding mawanin. Sika, awan ka di madlang di makaparit, making parit? Awan, oray maparang umayag pa siya si balayo. At sino? Di aso mi, ang mga nuduklusan na kanto nga sa batin, umay ka. Namuwag ti day off naman nung naming at pinasyar ko. Dinuklos na nagpaiso ti aso daman nung nami ng may sa nga lakay tinanganaw ti aso. Hindi maanawan ng ti aso nung nami. Dumano ka manok sito kaya. Isang ni Rodel, tata, umay ko kumapasyarin ni Lani. Lani, alala lang sumurag ka ta pagod niya medyo anak niya. Ito sumaho kanyak manong nami ni Lani, naka-short, kumapkap, naka-sleeveless manong. Nakasunong pintas na. Iti damo ka makita. Iti kaadana ti department store. Nalaplapsat manin manong nemi. Tamakit kita kung tipuon. Ti barukong na. Kat no paside nga kita manong nemi. Makit kita kami sumunti. Mansanas na kaputa. Saan nga nakabra? Oh! Oo, naidikitoy nga babae na ako nagtinakam ko. Oh, saan man yung nagkikitan, tanggan di pag Oh, ano kasama nagkitang kanya? Nakalaplapsat ka, Lani. Pasensya ka na, kastuya ka talaga. Ora da bisita. Nakapimpindas ka. Taparokong mo. La. Amot siyak nagpatpatangkan. Samot nga siyak nagsakit ti ulo ng aspagarikan. Kaya ko tumiyan. Umiyan? Apa biyan ka? Kahit kang nasawain. Nakalalisto kami. Rodel. Talagang kahit ko. Parang ka. Gabuta kahit ka. Kayat nak. Gabutan niya. Gabot na makasulisog tilangak. Balasan ka pa Balasan ka pa Awan pipadas mo? Tikas to yung edad ko. Salamat na nga nakapapati na baga ngawang pipadas ko. Okay. Ore man ulit ang napadas mo. Ako na ka. Kat ni. Dagidadan. Simang petdan. Sino? Dananang. Kinuyog na nagitalo nga apo ko na. Talo nga apo ko na. Oin. Apo ko na kinimanang mo? Kinimanong mo? Apo ko na kanya. Koridor talo. Kunang na asawa. Awan ba asawa ka nga. Dan talong anak ko. Apa makapoyek ka din. Pag isumat manong nimi nga sumurek na kita na ariwak-wak ng ububing. Mami, da kami, mami. Itensyang pet mi nga para kang ka, mami. Di kayong sakili yun. Ay ko na yun. Di Tito yung Rodel. Hi, Tito Rodel. Hi. Taluda?
Kaslada naman lahat triplets. Nagsasarunuda lang. Talong anak, talong ama. Sandag babalat ama. Kaya nasawan, namin talo ka na sikukan. Kaya't mo, timangtad kanyak, timay kapat. Anak ko nang baybayag. Pasensya ka na, nalikotig di kita anak ko. Kung manuno kayat mo, ting umiyan. Dagay, nalipatak nga kuma, danaskin nga, papanak, guru ore kanyak sa diabalay. Kung aman lang no kayat mo, mangtad kanyak, timay kapat. Baliwan na talat sarita ha. Umay kan doon pasaran sa jay pagpapayam ng department store. Nana, tatay, nakpay. Ilawa barok. Namay may aga talaga mapangkan kita. Handa kanton nga makita pa yung subli. Kasta una tikat katawa manon ni Eric idistoryak kang kuana ti Adi. Aya po ya, tila masarsara ka, Rodel. Sila sa anak mamati, partner. Hindi mapanag din department store nga pagtrabahuan na, damo ka makita. Patsak ka ko mga nga tatalon nga anak na. Alaman? Kaya nakaib ay matilangan na. Nabiyag dagi di mata na, parming ang pindas di singi nakalid na. Ngayon kaya, sa hindi mapang kupasyaran, partner. Nakita ka mismo na duwa nga mansanas na sleeveless nga rin sa nga nakabra sa kumupkap check short ng makinam nakatamtampog siya. Sino kumatisan nga masulinsog nga kanakit umiyan akong kanakit. Gayang si Mang Pwede talong anak na. Dimit ko na maya ng umiyang ka barbareng na sikat makaitid umay kapat nga anak ko na partner. Huwag na. Ako nag-roden, partner, managpili ka. Ano nga parang pili ako na? Di mo amo tagpili. Kapag na makapili na ako at makapilpili ka ti Durgi. Saan lang manunemi nga nilani tikas jay nga nasarakak. Tanapanak pa iti sa bali nga lugar manunemi. Tasadjaya ka sumarak ko na. Makasakasti. Makasarak kak tay. Ko na mula naka-MM nga nakabinpintas manong ko na mula no awanti napalabas na. Sus, maanong name, awan. Awan tinagbaling nga kina saruno ni Leia tibiyag kumano. Tanadaman kursunadak, matern opak nga sigod, kadisardin ko. Ay kaya mo namin tsak na pupuutan. 25 di taon ko. Awan pa iti kasukat ni Leia di puso. Kahit kumamatan di kita naganak kanya kagasawa. Tadi kita kasadar ko manong nemi adan asawa da pa yung sagdudwada nga putot. Hindi pa damag ni nanang kanya. Ay, among ka di nga dimteng ni Leia. Nang? Hindi ako na yun? Adan ni Leia. Ijay balayda. Ijay napin na sa balayda. Kinapo. Oo na yun na yan. Tilapsat na. Kung naman no artista ti kinalapsat na. Pero mga nakagingi na ka nakabalbalor di kita ruwatin na. Susapo. Kasla nagkapod di Amerika. Nagpadayada ka no intong bigat. Apay, amo makontak isuna. Kaya damatin cellphone. Kimatang ka sa gamit cellphone mo. Gada tao mahamad nga napintas. Gagangin lang cellphone. Napilang nang no. Ato usarek no kasta nga emergency nga pangtawag ko kini boss. No, at saka anak makastrek. Uno saan ka siya titawagan da. Kaya na kayo titawagan. Di mo ka di kaya't ngamamuan ti cellphone number ni Leia. Tabnoan niya ko ma. Katabno tawagan ma. Susapo ya.
Agad no akong pa asawa na. Takay ito tag-asawa. Di takay ito ti. Makarig na ka matintinamay. Baknang. Baknang ko. Ay susapor. Baknangin ni Leia. Nere-medyok no kaso nga nakamuak ti cellphone number naman nun name babaen kanina ng tatandaanan naktasyak ti makamukunan. Hindi tayo di matlarabi. Tinawagan. Si Mongbat. Hello. Hi. Secretary. Musta kan Leia? Rodel? Siya ni Rodel. Ayaw nga bag man timawag ka. Haranta ko nga baonin, mangibaonak ti mangipakamo dita nga para ito ni bigat. Yata nga kat Domingo, di ka nagtrabaho, di ba? Ano tumaan nga padaya dito yung balay mi? Apek padaya ka? Kahit kuman nga maawis nga umungin amin nga kabaranggayak, hindi kakabagyak. Tapay kami. Pero no di kasta kat, adan to sang kabasit nga programa nga maangay, nakasala tayo welcome party. Kinabod no na, nangumpaak ti live band. Huh? Ata pa live band? So, orila duwa ti panang ti inarkilak nga catering services. Dua nga catering services sa agpalit-sunak ti upat. Ano ya? Upat nga baboy sa dua nga baka. Nakarkarok pa yun. Hawaiano, kanda Hawaiana na. Ito eh. Idin to tamay sa ka lang nga. May saklang ang chiharo. Kasano nga bimaknang ka? Di ka nga di umayin tumigat. Yung tumigat, hindi ba nagsarita? May panggap kinirita. O ano, isabalitan to. Si kakinsiyak tulayan. It's a date. Mabain akong king ka. Saan ako nung may bagay king ka? Nasyak ti bang awis ka nga rot king ka? Nasyak ti agastos. Di ba kayat? Ha? Nagangangong ka, Leia. Yung magbanta timawag ka at masaludsod ko. Do you still love me? Abay ka di ko sumungpat? Tsaka mo. Abay di mo. Siguro na makita kan, masungbat akton. O sige, maturog ka nga roden, maturog ka mati na banugak eh. Umekan tulangin tubigan. Nagdinamag manong nemi iti lugar da, ken gapot aga-asidag kami met manong nemi iti barangay. Ket siyempre, manong nga barangay, ti mang sakop manong nemi, iti ligason nga dati ami, 7. Ket halos 7 nga barangay, ti nagtitipon manong nemi nga napan nakidaya. Ado ti tao, manong nemi nga mong kano ti problema, taadot makan, na ornos met manong nemi, iti pa nakaisagana ti abin. Paiso manong nemi nga dalay ban. Kaniti madanunen ti panangan manon nemi na ornos met ti pila-pila. Kabayaran ti panangan manon nemi pasari at damapan na ag-guess nga agsarita, ag-bitla, nga magkapkablaaw, iti welcome kung kunada kinilaya. Sumid lang ti party deta. Anong nimi ka ba may bisinak magten pimilat? Ni madanang kulding kanyak. Apay, barok, idya ka kano? Si Jay, hindi kita VIP.
Inakababayan mo na aman. Kinuna ni Leia, ija ka kano. Itayan da kapitan, itayan da mayor, at da mayor kahit. Kandi kita konsehal iti ile. Napanak mo da? VIP at gaya man na imi. Ti kapitan, ti barangay da, tinakaabay ko. Ala, kumamakam ka barap. Sensyahan kapitan. Basta warang no apay na dito tinaki labis na lang. Inala na kayo pila. Sino kaya? Siya ni Rodel, kapitan. Rodel, naging boyfriend ni Leia. Sobat lagaya. Kamayatan ti pandangan kadatut mangiramrapin ngamin inom manong nemi. Inig kamanen ni Leia ti microphone. Rinugyanan ti nagsao agyamyaman iti kaadubi kanong matendar iti welcome party na. Sa inayang baga manong nemi na nakasaysayat kanon ni Apo Diyos. Gaputa. Ti arapahap na nga matunuyan da iti lumungaw ti biyag ket nasagrapdan. Ado da kiti bagbaga naman ng nemi. Nakagatan kano, tinalawa nga daga, nga dawaig ken turod na. Ngeso kano, iti pagtaraknan, ti amana, aramidan na kano anong nemi nga. Etay pagpasturan iti dingwen, pagtaraknan iti lames. May pasdek to kano manong nemi iti pasdek ti negosyo. Tapno masulbar iti unemployment iti lugar mi. Kaslaman lasaan nga ti barangay manong ti bagbaga na kasla ti ili. Tatapay nang ipukaw. Para mayor! Kung natapayin. Ay, kapitan pa lang muna. Ay, konsehal pala ti Ilya. Sana may lasinong batan. At tayo pa siguro mapasamag na takapsat. Gamutaan damay sa pelang harapap kung saan ko natungpal. Saan ko nga nituloy ito pa nagbasak, gamot pa nagtrabaho. Agbasak. Tapno adan to pimintas iti pa nakaasikaso kadagi di pasnek ko nga negosyo. Salutsudan nyo kadi, kahit nyo kadi salutsudan mo, kahit nyo kadi nga mamuan, no kasano nga napataod ko ti kastoy. Siguro, ti pamati yu idi, kat talaga nga, simbre ka kita trabaho at kapitakan. Ngam no kastoy lang ti trabaho. No agpabeso ka may sak nga GRO. Kasto ko makarunod ka nakkel. Tinakwartaag. Naka-imposible, di ba? Ngam tapno yung bagak ka na kayo ti kinapudno. Ado madigidag din dinamag. Diba? Nga mga amak iti jackpot loto. Kasat kayo rigan na. Nangamak tayo iti jackpot loto. Kahit kong ipakad na ita. Babayan ti panang paduras ko ti biyag mi nga sang kapamilya. Panang tulong ko iti patang nga tao. Kano dan tuman umasideg, kapatulong. Alakit ka ba'y naklakin di ka na yung kalidagan na ta panagpakatulong na. Mabaling kong tumit ngay buray. Tirad do mga paset, tigasat, ngented ni Apo Diyos kaniya. Hasta naman pa nagpalpalakpak damanong ni kapitan nga kaabay ko. Wala sang go! Agdanton, second floor, ti barangay hall tayo! Nay, barangay hall ti mo nang imbagana. Anong nimi nagalaludoy ako nga pimanaw, iti malpasa kon nga nangan. Ken saan kon nga sinarsarong kara na pinasyar manon nimi ni
Leia. Gabata sa anak, ngan may karin kang kuana. Yan kasla mabainak manong nemi, talaga apatsyak idi nga pairurwar. Tay sumalnag ko na nga antakatib-table na. Kami ti may sang aldaw ano nemi. Nagkita kami kinileya iti kabarbaro nga mall iti lugar ni. Rodel. Leia. Apay, di ka mo oring magpasir ka sa Jubalay. Saan na may karakarite sa construction worker lahing kas kanya? Intuloy mo kayo nagbasa? Wine, ano mo magkagbasa kit di kotse ka? Oo, no, adagay mo gatang ko ti kotse kit amok matidrive. Dapat kit dengan tsak agkotsen. Akum commute ako makin ano matigatang ko ti bukot ko ang lugan. Nagagasgasat ka. Namaling awisin ka. Nutoy, tagmerienda. Si Murta. Ita salud-sudak manin ka. Distilapi. At siguro kasukat mo kuman no talaga nga saan ka ng patpatay. Apin kung saan ka mo orange balay? Diyan ako naikarikan ka. Uri bagat, nga talaga nga nagbalina ka, Jero. Apay nga ro ato kwartang. Nangabagak nga ro ti jackpot loto. Apay da kami nga, Jero, awan kalid na gabi nga pusta ti loto. Agtaya. Mauri ka nga di ko may magpasir ka si balay. Leia, tinapod nung ngayon. Awan patig din naglabas. Sumit ko na. Oran no anyawan din nagbalbalinak tinapalabas, di ba? Kan mamati akbat ngayon patig na. Gabutan no saan. At ako mamatin kasukat ko. Kasmat kanya. Nusag ako mga napatig. Hindi ko mapahilang at ako matin kaduwak na may nagawid dito balay tapno. Da kami tag-asawa. I love you, Rodel. Baka siya ako ni saan nga may kari. Kaya, si Kamil na nagkuna nga pasis-pas. Na may kariyak laki dito kinabak nang mo. Apekit din nga saan. Oh, umayakit ko nga natin mga sasawa di balay. Hindi ba nga panao manong nemi ta kami mitlaeng ginilay at nagasawa. Di kahit nga sawen, manong nemi, di kina-construction worker ko. Nagbalinan nga siyak at mangun kontrata. Tintuloy ko nga tinagbasa. Nagbalinak met manong nemi nga. Napasak mo ti board ko kas may isang engineer. May sakaw na lang engineer. Bawan ti tulong tinagbaling nga asawa. Daytoy, manong nemi, tinagbalin nga paset. Iti asledikal manlaeng nga pagkasalita ket thank you ti anus mo nga nangurnos kalbasan nga nag-insan ken ka ti detalye na iti messenger mo ket sabi ko nga tadamat ni batik nga adal liwliwaken pagsarbingan ti biag kanang inipadag nga agbuya more power to your program and God bless. Tuyag yaman na pagayam mo, Rodel.